Hi guys, it's me Bricks and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So ayan guys, welcome back to my channel. So itong video na to is insert lang to kasi nakalimutan ko mag-intro kanina. So ayan, ang title ng ating video ngayon is nagpapaking tayo or mamimigay tayo ng ayuda. And itong mga ayuda na ito, yung makikita nyo yung bigas at saka noodles lang naman. So alam nyo, sobrang liit lang, sobrang konti lang, pero ayun, malaking tulong na din ito tulad ngayon na merong pandemic. So ayan, itong mga tulong na ito, itong mga ayuda na to ay galing sa amo ng mga trabahador, which is hindi ko na i-name drop, basta galing kay Sir. Thank you so much Sir. And ayun, thank you so much kay Sir sa kanya lahat ito. And hindi ito pambabrag ha, kung ano man, basta vinlog ko lang ito para ma-inspire kayong lahat na kahit sa konting paraan or kahit konting tulong, bongga na yan. Sabi nga ng BNP ni Kuya Lloyd na pumanaw na nasa langit, ayun, kahit sa sobrang maliit na tulong, bongga na yan. Basta tumulong ka, bongga na yan. So ganun lang guys. So yun lang ating video. So insert ko na yung mga clips and ito na siya guys.
So ayun guys, doon na natatapos ang ating video for today. Sana nag-enjoy kayo sa panonood kahit ano lang, mga montage lang or ano. And gusto ko lang i-share talaga sa inyo itong video na ito para ma-inspire kayo na kahit sa konting tulong or pamamaraan ay makatulong kayo. And alam nyo, kahit konting tulong lang yan, bongga na yan. And so ayun guys, once again, thank you so much sa nagbigay ng tulong or kang sir. Thank you so much sir, and sa amo ng mga trabahador, in behalf of them, maraming salamat kasi sobrang laking tulong na to, kahit bigas and noodles, which is essential naman talaga. So ayun lang guys, dito ko na end ang aking video. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. And i-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So ayun lang guys, thank you so much for watching. Hope to see you in my next video. This is Bruce Tiguman saying annyeong. Bye guys, no hate, just love. Bye.